sa Morton Masters Concrete Builder. The casting yard. I'm actually waiting for the rest of the team. Ayan. Sila. So, we'll just wait for them. So, dagan gyapon tayo nag-ride. Morning! Ayan sila. Where are... So, naging sistema ani ako ang mag-set sa pace. Then, with my ate and my brother-in-law, si Cyril, and then si Adu. Ayan. Nag-ride. Good morning! Ayan sila. So, ang dami nag-ride today! And yeah, ulit na lang natin sila, then we'll head on. And again, our destination is in Laguindingan, and our goal is to go there early. Yeah, anak ato sila. Pilipinas, people of the Philippines. We're here na sa El Salvador, McDonald's sa El Salvador. But we're waiting for my ate and my manghud para magpadayon na dahil ni oras na to. It's ano oras ya? 6:13. Mahal na ta. Actually, close pa ang McDo. So, yung pag-expect di ako sa Cyril. Ayan. Oh, may pamahal. Itlog. Nagdalay mo ating itlog. Oh. Itlog mo ako asin. Be, ako ipagkasing again. Morning. Ako din. Sana? Sports jeans. Ha? Mga Morigami Bears. Bay, isa. Easy Jam. Di ni luod ya. Ha? Di man. Tamis na na. Advertise. Sweet. And this time my asin is here. Best biker. Ano yung helmet best? Wala mo itlog. Actually, yung challenge ani, madala niyang helmet sa Laguindingan. Best bukat. Part git siya sa Air Force. Back. Hi. Grabe. Show some ass, baby. Everyone, this is what you get when you have an early morning ride. A nice scenery on the road. Ayan, sunrise. Down from here. It's so nice, rice fields. So, let's go. Sa Pasubida to Laguindingan, and right now diri na gid na area kanang
kita na ang Laguindingan lane going to the airport. So, they're here already. Yes, my Cyril, my sister, and nag-una na si Ed. And we're about to go! And we have just arrived here sa roundabout sa Laguindingan, and medyo challenging ito nga mga pasaka gamay going here. So kamusta na to ako mga kauban, starting with sister, kamusta? So far, kapoy siya. Pero matgaran ko din kay sa atong mga pahirol nga mga, you know, mga dalan. Yan, actually kini siya 5 years na siya ga-bike. Kaya akong bike ko. 5 years, wala na. 5 years na siya nag-bike, and nag-undang siya 1 year kaya nag-switch siya to trail ride. So honored kayo mi nga na siya karon. Makita po karon ng road bike. And plano niya karon mag 10-wheeler driver Oh, ko, diba? wala, padulong na. Kamusta ang Okay ang ra. trail? Okay lang trail, kapoy. Ang say mo ang plano sunod? Pagtumig, sinitaw to rin iligan. Balik na yun. Diba? It was it. Davao is the pinakalayo ngayon mong Adi ko na-bike. ganagawa ko. Kagayan di Colorado. Ayan. Okay, so there na ang cycling reveal. Come on! Show it! Come on. Today na ako i-shout out si Kenneth Magaliano. Iyang ipawala mong iyang bike. There you go. Okay, medyo muinit or muulan, we don't know, but dili namin maglangay din eh. Hindi naman sabi mula ho. So, pabalik namin sa city dayon mamahaw. I don't know. We'll see. Stay tuned! Quick stop muna right here. Sa municipal holder sa Ukol. Tapat ng Panagatan. And yeah, it's so hot right now. Muling makastress.